Yan ang Tinuyuan Falls dito sa may Surigao del Sur. Pwede ka rito mag-rock ride. May ano doon, no? Balsa. Kung gusto mo ng adventure, pwede ka magbalsa. Pero ako ayoko. Doon tayo sa ilalim. Ayaw mo ba doon? Oo, datapa ka para kami namasahe doon. Ha? Kailangan pala may live. Salanta ng mga bagyo. Ito ang buhay sa evacuation center. Ang ginawa ko din mag-impake, mga bata nagkalat, iba yan. Iba nangungulit lang. Sa cellphone, sa sariling mundo. Ganyan ang buhay. Sa Surigao del Sur. Ganun daw sigaw niya. Paano? Humarap ka rito sa camera, dali. Dito ka titingin, ha? Takbo rito, pabalik. Takbo ka dito.
slow mo. Moving movie. Photographer ang dating. Hindi videographer. Nakakaligaw dito. Nasaan na tayo? Bakit mo ba si Tarzan dito? Yan pala si Cheetah eh. Ano? Kamukha mo ba to, bebet? Kamukha mo to? Bakit? Takot ka, kamukha mo naman to. Kamukha mo naman, natatakot ka sa itsura mo. Kamukha mo naman eh. Pre, ako ba yan? Oo. Nagalaw. Daming pinakawalang animals. Dami, ang laki nito. Parang Sa flowers, dali. kalahati pa lang nakakapagod na eh. Kung isa-isahin natin lahat ng mga animal dito. Puyat na po kami, kawawa naman kami. Pagod sa biyahe. So, Gutom. gutom na. Sakit na ako. Ito, sa shot to eh. Ito, suplado to eh. Hindi ko makakawin. Kailangan to, gaganunin ko pa yan bago yung tumawa. Aldrin, mag-selfie ka nga lang isa. Dali, lahat tayo. Doon, tumayo ka. Ako. Si Joem, dali. Yan, magaling yan mag-selfie. Ayun na, hi, Ben. Ayun na, Ben. Ayun. Hi. Sumelfie ka. Kasama ka doon sa kanila. Sumelfie. Ayun.